Ikaw, Tonyo, ready ka na? Ready na! Ready na ako! Ikaw, Anthony, ready ka na? Ready na! Okay, round 1. Let's go! Tao? Bagay? Oo! Hindi! Bagay, hayop, puok, lugar, bansa. Pwede ba gamitin nasa bahay? Tao! Hayop? Oo! Hindi! Ha? Tao? Bagay? Tao? Pangalan? Pwede! Oh! Pangalan, ano to? Tao siya, tao. Sinasaktan ako at pinasa ko. Pwede. At ano pa? Sino kaya? Malapit sa akin. Naging kami, mahal ko. Mahal ko. May pulos. Meron sa istorya, meron sa sugod. Ha? Si X.